Do you know that circles are everywhere? Of course you do. Pretty visible, right? From clocks and wheels to pizzas and the sun. Yes, we see it every day. And do you know that with math, we can describe any circle using a simple equation? So today, I will be teaching you how to do it. I will teach you how to convert equations of a circle from standard form or the so-called center radius form to general form and vice versa. And we are going to determine the center of the circle and its radius, and then afterwards we're going to sketch the graph of the equation of the circle using geogebra. So let's do it. So our topic is equations and graphs of a circle. So first, dapat makabalot akong giun sa pag-derive ang standard form sa equation sa circle. So, gikan na siya sa distance formula, which is d is equal to the square root of quantity x sub 2 minus x sub 1 squared plus quantity y sub 2 minus y sub 1 squared. So, di ba sa atong nakita, ang center is ang hk. Then, ang any point on the circle is mo na ang point xy. So, gikan sa point HK padung sa point XY, mo na siya itong gitawag nga distance. So, ang distance sa point HK padung sa point XY. So, kung sa circle na siya, matawag na nato siya nga radius. So, mo na ang atong gibutang diha, r is equal to the square root of quantity at wala nang gi-substitute. So, ang atong x sub 2 mo ang x since center man na, from center to any point of the circle. So, ang x sub 2 is x, then ang atong x sub 1 is ang h. Dayon, squared plus atong y sub 2 is y minus ang atong y sub 1 is ang k, then squared. So, since kuan man ni naka-square root man ni siya, so atong i-square sila both sides kay para matangtang nato ang square root. So, na nahimo na siya nga r squared is equal to the quantity x minus h squared plus quantity y minus k squared, which is mo na siya ang standard form sa equation sa circle, where ang hk mo na siya ang center and r is the radius. For example, sa kani, ang center ani niya or ang HK is 2, 1, then ang radius niya is 3. So, muna ang equation niya is giplatra na siya sa standard form. So, nahimo na dayon siyang x minus 2 squared plus quantity y minus 1 squared is equal to 9. So, wherein ang HK mo to ang 2, 1, dayon ang radius is 3. So, saan man na ito pag-convert from standard form to general form? Kibali, ang given is ang standard, and ang imong pangitaon is ang general form sa equation. So, kung ari ka sa standard form is makita naman na nimo din ha ang center sa circle, di ba? O ang radius. So, there is a general form, lahi pud ni siya nga form. So, ingani. So, di ba? For example, katong kaganiha, quantity x minus 2 squared plus quantity y minus 1 squared is equal to 9, wherein ang center niya is positive 2 and 1. Dayon, ang radius is 3. So, kung ato ni siyang i-convert into general form, atong buhaton, ato siyang i-expand. Diba? Square of a binomial man na siya, no? So, ato na siyang i-expand. Ato siyang, kibali murag bungkago na to siya ba? Instead nga, x minus 2 squared na siya, mahimo na siyang x squared. So, pwede na mo gamitan og FOIL method. So, x times x squared. Then, x times negative 2, negative 2x, then twice man na siya ang middle term. So, mo nang nahimo siyang negative 4x, then plus negative 2 squared, mo nang nahimo siyang positive 4. So, nag plus 4 ta din ha. Then plus, same ra gihapon nga kuan, nga pamaagi, y times y squared, then y times negative 1, negative y, then times 2, mo nang na negative 2y na siya, then plus negative 1 squared is positive 1. So, mananahin mo siyang plus 1 is equal to 9. So, di ba, ang sa general form, dapat equal nimo siya sa 0. So, ang kaning positive 9, ato na siyang ibalhin sa pika side. So, instead nga positive na siya, mahimo na siyang negative. Imo na paano nangihang additive inverse. So, muna, nahimo na din na siyang x squared minus 4x plus 4 plus y squared minus 2y plus 1 minus 9 is equal to 0. Then, ang sunod, ako na din na siyang group siya. Like, group sa x, group sa mga y, then group sa constant. So, ang nahitabo, nahimo siyang x squared minus 4x plus y squared minus 2y plus 4 plus 1 minus 9 is equal to 0. So, since ang atong general form kay x squared plus y squared plus dx plus ey plus f is equal to 0, so ato sana siyang sundon. So, muna, nahimo siya nga x squared plus y squared, dayon ang dx, muna negative 4x, then plus ey, muna negative 2y, then minus 4. Kay 4 plus 1, 5, minus 9. So, muna, minus 4 kay negative 4 man is equal to 0. So, in this case, ang atong d is equal to negative 4. Ang atong e is equal to negative 2. Then, ang atong f is equal to negative 4 sad.
Then, if from general to standard siya, saan naman sad na nato? Nakuha na nato ang general, which is kani, x squared plus y squared minus 4x minus 2y minus 4 is equal to 0. So, saan man sana nato siya pag-convert into standard form? Like, ibalik nato siya sa standard form. No? So, ang standard form, kaya mo natadaan, ato nang giderive ganiha, r squared is equal to the quantity x minus h squared plus quantity y minus k squared. So, mana siya? Atong given nga general form, x squared plus y squared minus 4x minus 2y minus 4 is equal to 0. So, unsaon man ni nato pag-convert balik sa standard form? Anyone? So, first, ato ni siyang i-group-group. No, para sa atong gibuhat ganiha before nato siya kuan sa general form, ato siya yung i-group-group, like atong gi-group ang x, ang y, then ang mga constant. No, so ang sa diri so ato nang gi-group ang x squared minus 4x, then plus y squared minus 2y, then ang negative 4 ato siyang gibalhin sa pika side. So from negative 4 nahimo siyang positive 4. Diba? Ato na lang gi-group no. So x squared minus 4x. So diri magamit nato tong technique nga gitawag og completing the square. Dapat himo na nato siyang perfect square binomial. Okay, aron mahimo nato siyang square of binomial. Kung di siya perfect square, di man nato mahimo nga square of a binomial basta dili siya perfect square. So dapat perfect square. So sa diri x squared minus 4x. So sa may atong buhaton para nga mahimo na siyang perfect square. So ang atong buhaton unsa man? Atong i-divide og 2 ang negative 4. No, so atong i-divide og 2. Ngano man? Ngano i-divide man nato? So di ba kabantay mo kaganiha pag times nato nga mag times 2 gyud ta. Oh, so muna diri mag-divide pud ta og 2 kay reverse naman na, inverse naman na. Kanang bali-bali ra na siya ba. So muna diri no, x squared minus 4x. So ato nang i-divide og 2 ang 4. So muna nga pila man? Negative 4 divided by 2 is very good, negative 2. Then ato nang i-square. So negative 2 times negative 2 positive 4. So, muna, nag-plus 4 ta diha. Then, since nag-plus 4 man ta diri, so, unsa man ito buhatan sa pika side sa equation. So, mag-plus 4 punta kay para ma-balance. No? So, next, ari na punta sa y. Y squared minus 2y. So, same process gihapon. Divide gihapon ta og 2. So, muna, negative 2 divided by 2 is negative 1. So, negative 1 times negative 1, positive 1. So, muna, nag-plus 1 ta din ha. Then, nag-plus 1 punta sa pikas. Dayon, since perfect square trinomial naman gid na siya, so atong himuon, ato na dayon na siya himuon nga square of a binomial. So mo na siya, nahimo na siyang x minus 2 squared. Kaya nga naman, so x squared, ato na siyang i-factor out, so x na na siya. Dayon, minus 2. Kay since negative 2 squared is positive 4, then negative 2 times x times 2, kay negative 4x man, so correct siya. Then plus, mora gihapon, y squared, so y, then negative 1 times y is negative y times 2, so negative 2y, then negative 1 squared kay 1 man, so sakto gyapon siya. Y minus 1 squared is equal to 9, kay 4 plus 1 is equal to 9. So, muna na siya ang standard form. So, kung mangita sa iyahang center, sa circle, o ang iyahang radius, so, ato nang tanawon ang additive inverse ani niya. So, di ba, naka-standard form na. Since x minus 2 man na siya din ha, so negative ang 2. So, ang h ana niya is positive. Then, ang sa y pod, ang k ana is positive since negative man na din ha. Then, ang atuang radius is, since r squared man na siya, then ang radius kay r man na. So, atong i-extract ang square root sa 9, which is 3. So, muna, ang atuang center is, ang h is 2, then ang k is 1. So, 2 and 1 ang center sa circle, then ang radius is 3. Kay kung ato sana siyang i-plot og balik, so, ang h kay 2 no. So, mahimog balik ihapunta sa x minus 2 squared plus y minus 1 squared is equal to 9. So, muna siya ang center o ang radius nato. So, karon as promised, ato ni siyang sketch sa geogebra. So, ato nang sketch ang ato ang graph sa ato ang equation sa circle no, which is katong kaganiha nga quantity x minus 2 squared plus quantity y minus 1 squared is equal to 9. Wherein ang atong center is 2 and 1, then ang atong radius is 3. So, ito na lang i-plot. So, di ba ang ato ang center is positive 2 ug 1. So, ato na nang ibut nga ng point 3. 2 ug 1. Then, sunod, since na naman tayo center, so, mag-ihap-ihap lang ta og mga units para sa ato ang radius. So, mag-ihap ta og 3 units to the right. 1, 2, 3. So, ang atong point na diri. Dayon mo, ihapod ta og 3 units upward. So, 1, 2, 3. Sa atong point na diri. Then, mo ihapod ta og 3 units to the left. So, 1, 2, 3. Sa atong point is na diri. Then, 3 units downward. 1, 2, 3. So, ang atong point na diri. Then, after ana, since na naman tayo points no. So,
So, ato na din na siyang gamitan aning circle with center. So, itong center diri, dayon, ato na din ang kuha ng atong circle. So, atong i-view ang atong circle. So, mana atong mga coordinates ato sa pamutngan-ugnan. Okay. Itong show ang name ug ang value mo na atong center. Then, ang ato ang daratong equation sa circle. Oh. So, na siyang i-show. Ito na siyang i-show. Tara. Dayon, last. So, ato ning i-connect ang ato ang distance nato from the center to any point of the circle. So, pili lang tag usa ka point, then atong i-connect. Okay? Yes. So, tara. Kani nga point o kani nga point. So, mo na ang ato ang radius. So, itong tan-awon dari sa atong algebra pila. Oh, di ba 3? So, ato sa nang issue nga 3 na siya. Ato nang ikuha ng yung name and value. So, tara. F. So, ato nang ilisan og R ang F. Ilisan og R. Yun. So, that's it. So, aron na itong makita gid siya, full view. So, ano. Muna siya, nga to ang sketch sa ato ang graph sa equation sa circle, which is ang center, wherein ang center kay 2 and 1, then ang atong radius is equal to 3. Then, you can do it also manually, but mas nice siya sa geogebra since ma-visualize gid nimo og tarong perfectly ang circle. So, that's it for today's discussion. I hope you learned something. Bye!